Ba ng Lucia? Luto din siya. Luto te. Leg! Leg! Nililin. Nililin ka na ya. Mga tawag, fishball. Ikiam. Sa tinapay. Dapat ang kay ganyan na nagapay. Ano? Yes! Mga lang ta! Bayad sa gasot na. Ay, sige. Sa gote ah. Sa ti makanta ah. Nak? Parang naman nga dili ko eh. Sige, ko dyan. Lalo ba sila? Parang paulit-ulit. Dati ka naman sa yung tao na. Ang kumurog ng amatan. Pati di motor ay. Asok ka man yan. Ang datangan na madagos te. Cover mo yung cellphone na. Yung tandaan. Hindi lakay.
Okay. Kikit ante. Ha? Ako ang pagkain doon. Ako, Ako na na yan. Argel. Baka pa na nakasilinaban na. Kung kadwa na ni Papa, mag-ian. Ano ni Rich Mar, kung akong garudan. Wow. accept yo. Confirm. Sino ba ito? Tuli, Ah, lina. oo, ay, kasi sini ko, kita mang bili na. When, kita ang Maganda na takansin eh. Yeah, mas na tayo basta. Pero may dapat. Ante, pero dakan yan yung response yung Hindi kita yung ayun, cellphone nyo. Hindi. Hindi, Meren. Kita yung cellphone nyo. Nag-friend request ni RJ. RJ, Alam alam mo mo ka na. Nag Facebook nan. Muslim Magno, ang asawa niya ay taga-OGC. Ano lang siya? Ang pante. Ang pasa ng te. Ade, nagrat. Di cellphone. Makita na to. Rupa na. Ako man tisi ka, sir. Ako man anong likod, diba? Tisi ka, sir. May matet. Ay, ba't siya? Ay, katali. Ayun, mo di maestra? Di mo. Ad na ka mo. Oh. Lilen. Len. Okay. Sinabi ko best friend eh. Kung ngayon, that's the partner natin na short. Oh. Ay, hindi ka gilaban tayo mo pasa ko. Pag umaga okay lang pero hapon na balong para hindi ka na ano. Benteng sana Ah? 75 pesos. Wag balong para madali. Yan na lang o gilgil ko lang yan. Mamaya, bila lang. Wag na. Ako na mga tayo. Pag umaga okay lang. Bukas iba natin yung tatlong sako. Ayun, napikit. Wine. Ay, pati kayo Oo, niya. Talay ka kikon. Siyo, of my life. Kukunin na. Nagpapakada. Tapos susuktan tayo ng ano. Ng gartel. Napon sa yung tubig na ano. Dapat ni May o. May na. Wag na. Kasi mamaya makibangaw ka. Ay, at pwede naman. Para matapos na ako pag nandito ka lang. Makabago pa nag-request siya. Ang dami ng pictures. Ang At siguro kay friends, Edgar. conform. Bigyan natin kay RG. Bigyan natin kay RG. Ada yung maninanay yun si group chat. Oo, kay mama. Punta ka na doon. Kala. Saan ka galing, George? Ma, di ba padurak lang ako na? Balaya na. Sige lang updated na na. So, in at 26 minutes ata. Kasi nung katsuka pa profile picture. Wag. Para dalian, yan na lang oh, tapos na. Ha? Ha? Tayo kasi yung cellphone nito. O kaninong short ito? May time mo. Parang kasama yung camera na ano eh. Oo. Oo. Oh, yung mga dami ng dami doon. Ito na. Ito, ibigay natin kay Abby na naman kasi mali na kaibigan. Cellphone ni tatay. Gagawin ko nangyara nila sa tikwanan. Facebook na, dahil Facebook na mag-share kayo, magana-lin. Ilista mo, surat ko yung password sa Facebook na. Pero amin ko, mga aray may picture ako sa isip ko kanyanan. Gagawin ko wallpaper na cellphone ni tatay, picture na Arjen. Kano maya tamot ang sunog ko. Oo, ne. Hindi, ito ni oy, jengay bagbaga nga kana sinsini ko. Ay kana ni Madeline nga kay nga ako ni Bernie. Ito ni Huwag ka lang, na kayo. nabasa ka man. Ayan. Manala, alam man. Dito ka!
Bagal sa kanila pa eh. Sayang dahil sa bunlaan niya, ikaw lang gaganan eh. Kapitan. Punta ka na doon. Mga panahon. Adasok na rin. Nakakarating kami ni Ay, Kuya. Yung damit niyo noon, nakatago. Kapitan. Simpleng buhay, masaya na tayo. Dapat i-enjoy lang ang buhay ng may Punta ka na doon. Ay! Punta na mo, punta ka na. Magtanda din. Punta ka na mo, kain ng Hey! kapain ng ano. Punta ka na doon. Punta ka na doon. Punta ka na doon. Dako ka nun. Dali, nagdadal pa pa yun mo, ala, huwag gagalit na. Hala! Eh, siga. Punta ka na doon. Hey! Agad tayo yan, ah. Nagkaka na pa yung cover ni, oh. Ay, tatay na yun. Ang siguro, Ikaw man, tatawagan ni Grace ka. Sino Grace? Hindi, may baligtad mo. Okay, di ganyan na. Wayan Jake pag ano. Oo, Baka sunat ang internet lang kinantaman tatay. Sunat. actually natin na. Sunat Grace. Grace niya na ganan ni Grace Grace. Pada, Kachiron. Ata ni. Siguro, amukon. Tawagan niyo aya? Ngayon, Ay, ay kami using app ko namin. siguro, Agree rin yun. Using app, babalin. May tatay, ah. Sigaw tatay, ay na. Naman yun, diyan kayo nga Panay, ma. Panay agatangan ng itipa comfort kas ka sa temper doon, nakakasusuan doon. Pati jay saksakan. Charger pa, ah. Charger na gata ni Charger ni Carmela ka Hindi mo text pa lang eh. kinaman. Aray! kahit ka naman. Hala! Ay, sako. Hindi ko naman ka. Hindi po na Makaulod na. Di datang sir. Oh, di ba? Baka unlod na tatay. Ay, Ni hindi Madam, pa. ni Madam Padura nakarite. Eh, drive mo, kung ayaw malanggal. Nanay, drive. Ako? Baka nga Ang naka-online damat ko tayo. na tay. Dari? Baka nga naka-online diyan. Online? Ay, O online na. nagre-ring, baka unlod na nga. Sorry na. Baka nga nalay mo nga. Panda, agitulog ti Basun panda jayan, meron na si Janten, meron naman yung friend nan, apanten sa tundo kumanta. Agay, may dato yan. Wait, ano, gap ko da jis ko lang ito. Bakit? Ano yan? Pakita mo kay mama mo. Uy, lalaban ko yan at aglagyan ng ano. Ay, labat na ito, labat. Oo, lalaban ko ba? Alis ka na. Yan ito. Kapunta na! Kapunta na siya sa waiter siya. Punta ka kay mama. Tandaan dyan na. Gura lang man ante. Tudod nila ate papatulog ni Lynn. Kaya ka tricycle, drive mo malampat nila. Bye-bye, bye-bye. Alis na sila, bye-bye. Ite, gura lang ah! Tama ka, tama. Isama ka! Alam mo lang yun, Len. Uy, alaw! Kumay mo na tata. Kakalaglas larpin! Wala.
Bata naman, gusto niyo barbecue. Barbecue lang. Wag! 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 Kami dyan, diba? Dyan, dyan, dyan. Susunod kami. Dito kami. Malandang yung libag ang pagkakan. Sa'yo. Malala ko lang ko. Dito nire-rest daw. Dito ko pati burger nga. May ano. Template kape. Oo, patay. Kay mama mo. Sige, Nick. Para pila na. Yan, mulang kay mama. Alis ka na, alis ka na. Ano ka? Alis ka na. Pipit! Punta ka na doon. Eh, ano lang yan? Ay, ikaw ba ni ikaw? Binji. Ya. Na? Kaya dapat ni Binji niya ka na ito ni. Okay. Ano mo na ang baligan? Kasi kukuha pa ko ng tubig sa loob. Nagulit pa rin dito yung Japon yun. Magbalok ka. Tapos na, dyan na lang ako. Tapos na ako. Banlawan ko pang mabuti. Huwag kang maglaba-laba dyan. Hey! Magbalong siya. Para matapos ako, ilagay ko lang dyan yan. Dali, ilagay ko lang ito. Then, nababasan. Ang bating! Ito, dali, ito para tiganin na. Batikan! Bating! Punta na kayo doon. Salta mo na yung tubig. Punta ka na doon. Del! Akin na. Alis ka na, itapon ko yung tubig. Yan. Saan eh? Naman, kikek. Kaya patagis mo surti ko at sinapay. Hindi ko sa alam. Ano sayang? Ay! Ngayon, patak. Cardel mood! Agbuya ka silpon. Niya po yaam. Eh, di pa na. Gawa sila. Eh, nabasod eh. Uy, patubong ka na tagbuya silpon ni mama. Nagka. Niya po yaam, sir. Nagka. Naglalay. Hindi ka cancel ko, sure. Ang balen? Dati tika dan eh. Nag-net. Ay, ikaw man ni Marlon. Naga. Eh, wait pa, guys. Ano eh? Niyo ba yung sir? Okay. Ano sa doon na, nilagpad din eh. Hanggang mamata pa tagsursuruan. Ay, maning Erming. Dua ka ba cookies man ang kalmay? Hindi ko,